Yo! What's up po sa inyo mga kakalabaw at sa mga katropa natin dyan saan man sulok ng mundo. Magandang araw po sa inyo. Welcome back po ulit sa aking channel. Today is June 10, 2023. Panibagong araw, panibagong buhay. By the way, kung bago ka pa lang po, napadaan ka lang dito sa channel na ito at gusto mo ng mga content about music, travel, vlog, and tutorial, ay inaanyahan kitang i-click ang subscribe button sa baba ng video na ito at pahit na rin po ng notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload na video. So for today's video guys, may setup tayo ng sounds and lights sa isang resort dito lang sa Langkaan, Dasmariñas, Cavite. Full party ito ng Tanduay, so tara, samahan nyo kami guys. Let's go! Bagong bitura. Masapaw ba? Hello. Hello, Muset. Hello, we have vegetables. Hey, training! Training, sakto. Yeah. Oh. Ay ba yung usap to? Yung usap ko yun, kasi. Hindi ba nakalakta? Yeah. Yo. What's that? That's Jock. Yeah, that's Jock. What's that? That's Jock. Jack? Yeah, Jock. That's Jock. That's fine. It's okay. Right, no, they do it. Exit with sound. Guys, dito na kami. Yan. Isang resort. Alright guys, set up ulit tayo ngayon. Si ate. Ang si ate. Wala pa daw siya dito eh. Pero sabi ko. Ayan, resort. The Farm and Green Saddle Resort. Dalawang pool eh. Mig dito. So yun guys, bali nag-initial setup na kami dito ng mga gamit. Bakit initial? Kasi pwede pang mabago ang placement ng mga speaker or lights depende sa request ni client. So yun, bali dito namin pinesto sa may bubong itong FOH or front of house speaker, sub and full range. Para sakaling umulan ay safe ang mga powered speaker. Then dito sana namin balak mag-boot but pinalipat kami ni client organizer sa may kubo malapit sa pool, kasama namin yung mag-DJ.
Then ang ginagawa ko ngayon ay naglo-load na ng mga ilaw sa light stand para after ay placement na lang and linya ng power source. So yun guys, bali pauwi na tayo sa mga oras na to. Bali hindi ko na nakuhanan yung ibang part ng event gawa ng medyo inulan kami sa venue. At yung pagliligpit namin ay mabilisan na gawa ng madaling araw na rin natapos ang event. So yun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, comment, and subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload na video. So yun, kita-kits po tayo ulit sa ating next video mga kakalabaw. Hanggang sa muli, paalam!